What's up mga boss? Welcome back to my YouTube channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo mga kaboss. Pero bago tayo magsimula mga kaboss, intro muna tayo mga kaboss. Intro, pasok! So ayun na nga mga kaboss, today mga kaboss, ang gagawin natin mga kaboss ay mag-a-unboxing na naman tayo ng parcel mula sa hindi ko alam kung Shopee ba to or Lazada. Pero ang nagpapadala sa atin mga kaboss ay ayaw niyang magpasabi o ayaw niyang ipasabi ang kaniyang pangalan. Mas mabuti na lang po daw na hindi na malaman yung pangalan niya. Hayaan na lang natin kasi privado din kasi yan. Saka gusto niya din na itago ang kanyang sarili. A few moments later. So ayun na nga mga kaboss, ito na yung parcel na sinasabi ko sa inyo na pinadala sa atin nang ayaw niyang magpasabi ng pangalan. Ito na mga kaboss. Ang laki ng box mga kaboss, no? Pero magaan lang naman siya mga kaboss. Magaan lang. Ayan. So ayun na mga kaboss, samahan niyo ako mga kaboss. Buksan na natin ito mga kaboss. Wala na tayong patumpik-tumpik pa. Let's go! Siyempre, gagamitan natin ng guting mga kaboss. Ito na yung ating guting. Diba? Magic! Ayan, so samahan niyo ako mga kaboss. Buksan na natin. Let's go! Mabasa nyo? Parang Japan yata to. Kaya basahin ito na ng mga kaibigan ko na sa YT na nasa Japan. Kaya nila itong basahin pero ako hindi ko kaya basahin ito. AX key. AX key. So di natin alam kung anong ibig sabihin yan para malaman natin. Samahan niyo ako mga boss. Buksan natin. Go! Pa. So ayun mga kaboss, ito na siya mga kaboss. 1, 2, 3, go! Wallapa Waghan Magmadali. Ayan. So ito na siya mga kaboss. Wala pa kayong idea mga kaboss kung ano to. Siyempre wala pa kayong idea kasi wala pa, hindi nyo pa nakikita. So ayan. Pakita ko na ba sa inyo mga kaboss? Ayan. So ito na siya mga kaboss. And 1, 2, 3. Charan! Ayan. Helmet. Ayan. Isang half face helmet mga kaboss. Ayan. Color black siya. So kung may mga sticker kayo, pwede yung dikitan, no? Kung mayroon lang akong mga sticker, hindi ko itong lagyan. Kasi plain lang siya, walang design. Dikit mo maka mo Pwede natin lugo lagyan ng ka. mga design. Ayaw ko magsuot ng mga ganito mga kapos, so
commander. Namimili ka paparang ang Pokemon Maganda Giga siya mga pa. kapos kasi dual visor siya mga kapos. God bless po sa iyo lagi at mag-ingat ka po lagi. So again mga kabos, ang dami ko nang sinasabi mga kabos. So isukat na natin to. Tingnan natin kung kasya sa atin. Pag hindi, ay hindi natin kay Commander. Ayan. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. Kasya naman pala sa akin mga kabos. So I understand what I want to Ayan, see, cause everybody wants to Paito get pa. things. Tamang-tama sa iyo. Success is finicky thing. If you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna Ayan mga kabos. Tamang-tama. So ayan mga kabos. Ito na po siya. Ayan. Ito muna tayo para sa sabi. Ayan. Kaya mga kabos, maraming salamat po sa umabot hanggang sa dulo ng ating video. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, ay huwag nyo naman po kalimutan mag-like, share, comment, at subscribe. Saka pindutin mo na rin ang bell button para magiging active po kayo palagi kung meron akong paparating na video. So hanggang dito na lang mga kapos. Hanggang sa isip na muli natin pagkikita sa video. Paalam!